Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay magluluto po ako ng chicken lomi. At ito na po ang ating gagamitin na mga ingredients. Pansit lomi. Mabibili po ito sa mga Asian market. Tapos, gagamit din po ako ng 3 pirasong itlog, 3 tablespoon na cornstarch, repolyo, bawang, at saka sibuyas, carrots, chicken. Pinakuluan ko na po siya para matanggal po yung mga dugo. Tapos gagamit din po ako ng boiled eggs para sa toppings. Gagamit din po ako ng seasoning. Gagamit din po tayo ng toyo. Asin na rin po para dagdag po sa ating pampalasa. Tubig para sa ating sabaw ng ating lomi. Gagamit din po pala tayo ng mantika para dito sa ating pagluluto. Ngayon po ay uumpisahan na po nating lutuin ang ating chicken lomi. Maglalagay po tayo ng mantika. Tapos hintayin po natin na uminit po yung ating kawali. Ngayon po na mainit na yung ating mantika, ay pwede na nating gisahin itong ating bawang. Hihintayin lang po natin na medyo mag light brown po yung ating bawang. Ngayon po ay medyo nag light brown na po yung ating bawang, ay pwede na nating isunod itong ating sibuyas. Tapos hahaluin po natin. Isusunod po natin itong ating chicken. Lalagyan po natin ng konting toyo. Mga 1 tablespoon na toyo. Tapos maglalagay po ako ng seasoning. Hahaluin po natin para manuot po yung toyo dito sa ating manok. Isusunod po natin itong ating carrots. Tapos, lalagyan po natin siya ng sabaw. Tapos, maglalagay po ako ng asin. I-a-adjust ko pa po yung lasa mamaya. Kapag kulang pa po yung asin, pwede ko pa po siyang dagdagan. Tapos, hihintayin lang natin siyang kumulo. Tatakpan po muna natin. Habang hinihintay po natin na kumulo yung ating sabaw, ay lalagyan ko na po pala ito ng tubig, itong ating cornstarch. Pampadagdag po ito ng lapot mamaya. Tapos i-dilute lang po natin sa tubig. Ngayon po ay kumulo na po itong ating sabaw. Ilalagay na po natin itong ating pansit na lomi. Hihintayin lang po natin siyang maluto ng mga 5 to 10 minutes. Tatakpan po muna natin ulit para maluto po siya. 10 minutes na po ang nakalipas, so pwede na natin siyang lagyan ng gulay. Ngayon po na luto na po itong ating gulay, pwede na nating ilagay itong ating cornstarch.
kasi tama na po yung lasa niya. Natikman ko na po. Pahihinaan ko lang po ng konti yung apoy. Tapos ngayon, pwede na nating idagdag itong ating itlog. Hihintayin po natin na medyo maluto yung ating nilagay na itlog. Kasi medyo hilaw pa po siya. Yan, ganitong texture po ang gusto kong makuha sa ating pagluluto ng lomi. Kung gusto nyo pa po palang magdagdag ng iba pang mga karne, pwede rin po yun. Yan, tapos na po, luto na ang ating chicken lomi. Papatayin na po natin yung ating apoy. Isi-serve na po natin to. Ngayon po ay hahanguin na po natin para ma-serve na natin itong ating lomi. Ito na po ang ating finished product ng chicken lomi. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito at sana'y magustuhan po ninyo. Lalagyan po muna natin ng toppings. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!